Guys, listen. What I am wearing right now is an immersion suit. This suit is heavy, super okay, and difficult to wear. But this could save your life. So guys, ito yung immersion suit natin. This suit is made from neoprene rubber. This is complete waterproof. So hindi talaga siya pinapasok ng tubig guys. Immersion suit ay ginagamit tuwing abandoned ship. Lalo na kapag malamig yung tubig dagat. Ginagamit ito para yung wearer kapag submerge yung katawan niya into water, na lalo na kapag malamig, hindi siya magkaroon ng hypothermia. Which could lead him into a death. So, ayun guys, itong immersion suit natin ay makapal, mabigat siya, at mahirap ito sa isuot guys. Kaya kailangan ng practice or training itong suit na to para maisuot ng maayos. So mayroon siyang hood for your head, tapos mayroon siyang cover para dito sa iyong face. Tapos itong suit na to is completely cover your body hanggang sa iyong fingertips. Kasi guys, tapos hanggang sa paa. Mayroon siyang zipper dito, zipper mula sa iyong tapos papunta dito sa liig. Mayroon dyan tali dito sa guys, tali or body line, ginagamit to connect you from other survivor or rescuer. Meron siyang reflective tapes ito. At syempre, gaya ng life jacket, meron din siyang whistle. Ayan. Tapos, ayan siya guys. Ito yung likod niya. Meron din siyang reflective tapes din sa likod. So, that's it. Ipapakita natin na ngayon guys kung paano ito isuot. Okay. First, ilatag lang natin ito dito. Dito, ilalatag na natin siya ng maayos guys. Tapos, ang gagawin mo is papasok ka dito. Pasok ka dito sa loob guys. Tapos, hanggang dito. Tapos, uupo ka na. Upo ka. Tapos hatakin mo doon sa may bandang kabilaan. Once na sumagad na yung paa mo guys dito sa dulo, i-adjust mo naman yung strap. Ito. Adjust mo yung strap. Yan. Para mag-fit sa iyong paa. Meron din dito sa kabila. Pag okay na yan guys, na ito, pwede ka nang tumayo.
Yan. Pagkatayo mo, so papasok mo naman yung iyong kamay. Ang huli mong ipapasok guys na yung kamay ay yung dominant hand mo. Katulad sa akin, for example, I am a left-handed. So, iuhuli ko ito. Kasi mas madali kang gumalaw or may mas lakas ka dito. Diba? So, gagawin ko guys, so ipapasok ko muna yung tunga ko. Kamay. Right hand. Ayan, pasok na siya. So, itong kamay ko na kaliwa, tutuputin ko yung hood. Tapos sabay ipapasok ko sa aking ulo. Once na ipasok na yung hood guys sa yung ulo, ipasok mo naman yung iyong left hand. Tungakan mo ito dito sa gilid, tapos sabay ipasok mo ito iyong isang kamay. So guys, so pasok na lahat. Saka mo naman siyang easy zipper. Zipper here, hawakan mo ang dulo na to. Takin mo pataas. Guys, zipper na natin. Ang huli natin gagawin is i-cover yung ating face. So, ito yung cover niya. Guys, papakita ko naman sa inyo kung paano pa magsuot uli ng life jacket na nakasuot ka na ng immersion suit. Kasi itong immersion suit na suit ko guys is required ng life jacket kapag abandoning the ship. So, ipapakita ko sa inyo guys kung anong itsura o paano magsuot ng life jacket na nakasuot ka na ng immersion suit. Okay? So ito yung itsura guys kapag nakasuot ka ng life jacket with an immersion suit. So ayun guys, hope you like the video at sana mayroon akong naibagi kahit konti. At kung mayroon kayong katanungan, just comment down below. And please guys, don't forget to subscribe onto my YouTube channel. Thank you in advance. God bless. Adios, amigos.